Sige. Haplusan mo. Dalawang kamay. Haplusan mo. Haplusan mo yung katawan ni nanay. Okay, gamutin mo. Ha? Tanggalin mo yan, ha? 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 Okay, haplusan mo. Haplusan mo lahat yan. Yung nilagay mo. Iagis mo. Okay, bilisan mo. Para hindi ka mapahirapan sa ginagawa mo. Okay. Iagis mo. Haplusan mo lahat. Sa ulo, dibdib, at sa tiyan. Yung nilagay mo. Harapin mo. Gamutin mo. Dalawang kamay. Haplusan mo. Ayan. Okay. Iagis mo. Iagis mo. Tanggalin mo yung lahat yan. Yung nasa tiyan niya, tanggalin mo. Ayan. Gamutin mo na, ha? Ha? Sagot. O hindi. Okay, apusan mo. Okay, bilisan mo. Nandito ka na. Okay, apusan mo. Bilisan mo. Gamutin mo lahat yan. Dinagay mo. Sa katawan mo. Tanggalin mo lahat yan. Iagis mo. Bilisan mo. Haplos mo yan. Lahat yan. Sa kanya. Okay, iagis mo. Tanggalin mo lahat yan, ha? Ha? Opo. Ha? Ha? Okay, iagis mo. Haplusan mo. Iagis mo. Iagis mo sa likod. Tanggalin mo na yan. Bakit mo ginaganito? Ha? Bakit mo ginaganito? Ha? Okay, haplusan mo lahat. Pati likod. Ulo, likod, tiyan. Kadibdib. Tanggalin mo lahat yan, ha? Hindi ka makakalis dito. Haplusan mo pa. Okay, tanggalin mo lahat yan. Haplusan mo, pati yung kuhan sa tiyan niya. Kung sino ka man dyan sa katawan niya, umalis ka na dyan, ha? Maawa ka sa kanya. Ha? Haplusan mo na yan, ha? Tanggalin mo na yan, ha? Huwag ka nang babalik, ha? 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 Sagot! Opo! Ha? Ni, ayaw magsalita. Pahirapan kita. Tanggalin mo na yan, ha? Ha? Tanggalin mo, ha? Opo! Ano, babae ka? Gumagawa ka? Ha? Hindi ko tatanungin yung pangalan mo, basta gamutin mo ito, ha? Pagalingin mo ito, ha? Ha? Maawa ka sa kanya. Kaya tinawagan kong espiritu mo para pagalingin mo ito kung sino ka man dyan, katawan niya. Ha? Ha? Sagot! Ha? Opo! Ayaw magsalita! Opo! Okay, haplusan mo pa. Haplusan mo, bisan mo. Haplusan mo, haplusan mo, iagis mo. Bisan mo, iagis mo yan. Sige, iagis mo. Tanggalin mo yan, nilagay mo sa tiyan niya. Pati sa ulo. Huwag ka nang babalik sa katawan niya, ha? Pagalingin mo ito. Pag hindi mo pinagaling ito, paparusahan kita. Ha? Opo! Ha? Ano ka, Pepe? O ano? Masyado kang ingitira kung sino ka man dyan sa katawan niya. Ibabalik ko yung ginagawa mo pagka hindi mo tinanggal yan. Okay, bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan, ha? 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 Tanggalin mo lahat yan, ha? Umalis ka na dyan sa katawan niya, ha?
Sa pangalan ni Jesucristo, pinapalayas ko masamang espiritu. In Jesus' name. Sa pangalan ni Anak, Espiritu Santo. Amen. Kung Isus Nazareno, hinahabilin ko po sa iyong kamay ang buo kong puso at kaluluwa. Wala na akong ibang hilingin pa, kundi pagtibayin ninyo ang aking pananampalataya. Nang sa ganon ay mabigyan lunas ang anumang karamdaman, kahit kalungkutan at paghihirap na naranasan ko ngayon. Ipagkaloob ninyo po, O Isus Nazareno, sa pamagitan ng iyong sinag at liwanag. Mula sa iyong ulo at mga kamay ay gumaling ako sa anumang karamdaman. Patuloy na mamuhay sa kabanalan, pananampalataya, pag-asa at pagmamahal sa iyo, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa pangalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Check. Ayos lang.